Hi, hello po. Good afternoon po sa inyo lahat, sa lahat ng manonood at sa lahat ng mga viewers ko at sa subscribers sa YouTube channel. Nandito po ako ngayon sa Kandihay, Bohol. Ang ngalan dito ay Can Umantad Falls. At papunta kami doon sa baba, guys, para maliligo kami doon sa ibaba pa. Merong falls doon. Ang tawag ay Can Umantad Falls. At saka ipakikita ko muna dito ang buong paligid dito sa taas. Okay. Diyan kami nagbabayad, guys. Okay. Ito ang Kandihay Can Umantad Falls. Dito ang hagdanan. Yan. Toilet. Meron toilet. Sorry. Yan. Bababa ako. Yan. Merong sapa dyan, guys. At saka ang tubig doon sa taas ng bundok, bababa doon. Sa bababa doon sa may sapa. Yan. Ito ang Can Umantad Falls sa Kandihay, Bohol. By the way, guys, nandito ako sa Bohol nagbabakasyon at nimimista sa lugar ng partner ko, si Gina Ranis Ricafort. Yan, guys. Yan ang shower room, dressing. Merong entrance dito, guys. Hindi ko alam kung magkano kasi hindi ako nagbabayad. Sila ang nagbabayad. Libre ako. Yan. Ito na yung sapa dito, guys. Yan. Nandoon. Ito ang bridge sa Can Umantad Falls papunta doon sa paroroonan namin. Dito ang cottage. Yan. Doon na yung partner ko, si Gina Ranis Ricafort. Andoon na sila. Nakarating na. Malinis ang tubig dito, guys, sa sapa. Ayan. Birding birdie. Hanggang alas 5 pala dito, guys. Hindi pwede lumampas ka ng alas 5. Sorry. Hinihingal. Inuubo. Yan. Yan, guys. Galing yan sa itaas ng bundok. Pababa dito sa may sapa. Yan. Saka mayroon doon. Dumadagayday ang tubig doon. Yan. Diyan ang tubig na yan. Diyan kami maliligo sa baba.
Yan. Ayan sila. Yan. Masyadong malinis ang tubig pababa. Yan. Nakaligo na gunggoy, away ligoy sa katuin. Yan. Pwede ka rin maligo dyan. Laut kayo tayo? Laut kayo? Yan. Dali, dali. Masyado daw malalim pero take note guys, masyado daw malalim pero nakaupo siya. Yan. Kan Umantad Falls sa Kandihay, Bohol. Yan. Okay guys, papunta ko doon sa malapit sa inagusan ng tubig. Yan. Lingit Jin. Kaway Jin. Kaway. Kaway. Hi! Welcome to my vlog. Sorry. Okay guys, malapit na ako dito sa dinadaluyan ng tubig pababa. Titingnan natin kung ano kalinis ito. Ito ang Kan Umantad Falls. Yan. Yan. Yan ang naliligo. Papunta tayo sa itaas. Ayan. Ito ang Kan Umantad Falls. Ayan. Okay guys, hanggang dito na lang kami magtatapos sa live sa ano ko short sa video ko, at marami pong salamat sa iyong papanood, at hanggang sa muli, thank you so much for watching. Thanks for watching. Goodbye. Bye!